ika-6 na seminar for tonight. Ito na rin po yung last seminar natin for today. And to lead us for the prayer, tawagin po natin ang ating Marketing Director from Jubail, our next Senior Marketing Director, si Tito Arniel Taganahan. Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo'y manahimik muna sandali at ating damhin ang presensya ng ating Panginoon para i-guide po tayo ngayong gabi sa ating webinar. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Through Millionaire's Prayer by Brother Bo Sanchez. Today, I ask you to bless me. So that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others. But because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of your universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place in my life in your hands, in Jesus' name, Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit, Amen. Thank you very much, Tita Siodes. Ang susunod natin na pag-usapan ay paano nga ba natin mapapalago yung ating mga kaperahan. So siyempre, hindi lalago yon kapag ilalagay lang natin sa ilalim ng ating unan. Kailangan natin itong may paglalagyan at tamang way kung paano mag-invest. Tawag nga din natin dito ay sikreto ng mga mayayaman. Pero ngayong gabi, ang sikretong iyon ay ating malalaman. At sino po ang magbibigay at maglalahad, magbubunyag ng sikretong ito? Siyempre, yung ating speaker. Siya po ay isang teacher noon, pero ngayon ay hindi na siya teacher. Siya ay financial advisor na. Ibig sabihin, kung dati ay nagtuturo, kasi may mga subject, ang subject ngayon, buhay na natin. No? Noong nakaraan, siya ay nagtatrabaho sa parang call center. Ang ibig sabihin, mouthpiece po siya. Pero ngayon, sa IMG, siya ay gagamitin nating mouthpiece para hindi magbigay ng informasyon, kundi baguhin ang ating buhay. Ang tawag po namin sa kanya ay Tito Jun, hindi dahil sa January, February, March, April, May, June, kundi June siya dahil ito na ngayon yung simula, diba? Simula ng ating pagbabago. Kaya ngayong gabi, hindi man June, kundi July na, ay atin pong palakpakan at salubungin ng mainit na pagbati ang ating speaker upang ipaliwanag sa atin paano ba ang mutual fund investment. Ang ating pong speaker ay yung ating marketing director, Mr. MD Rolando Jun Arreglo Jr. Ayun, thank you very much, Tito CEO Joey. Thank you so much also, MD Arnel, for the prayer. So, kumusta mga ka-IMG? Na-miss ko na kayo lahat ngayong araw lang, no? Miss agad. So isang napakainit na pagbati mula dito sa Saudi Arabia sa ating mga kababayan diyan po sa Pilipinas, ano? Good morning diyan sa ating mga listeners, sa ating mga audience diyan sa Pilipinas kung meron pa man, at sa ating mga kababayan dito sa Saudi Arabia, magandang gabi po, no? So
Maayong gabi sa atong mga kaigsuonang Bisaya, maayong buntag diha sa Pilipinas, no? At sa ating mga kaibigang Muslim, assalamualaikum. All right. So, sa pagpapatuloy po ng ating series of webinars sa araw na ito, magtatapos po tayo dito sa tinatawag po natin na mutual funds. Ano ba itong tinatawag na mutual funds at ano ba ang kahalagahan nito sa ating pag-i-invest? Now, alam naman po natin na ang mutual fund investment po ay ang ating second degree of investment, no? Kasunod doon sa ating first degree of investment, which is our Kaiser Healthcare, yung pag-invest po sa ating mga kalusugan, no? If we're going to quickly recap ang ating solid financial foundation, ang ating po mga investments po, mga kaibigan, ay nasa itaas po, ha? Hindi po siya sa ibaba. So meaning, after we have already laid out the foundation of our solid financial foundation, this is now the right time that we are going to consider investing in mutual funds. So if we have already the needed cash flow, we have already our own self-protection dun sa ating mga health insurance, and then we have also our own life insurance, and then we already manage our debts. We have also our emergency fund. Now this is the right time that we are going to invest in mutual funds. All right? So napakagandang topic po nito, mga kaibigan, ha. So wala pong matutulog ngayon kasi po pag natutulog kayo, aba, you will miss half of your life. Ika nga. All right? So ngayon, sisimulan ko na po ang ating diskusyon. Wala na pong patumpik-tumpik na. Ano po? So ngayon, mutual funds, welcome. Of course, magde-define muna tayo ng mga terminologies, no, para along the way, if we're going to met these terms, alam na po natin kung ano ibig sabihin ng mga terminologies na ito po, ano. So, if we're going to talk about mutual funds, of course, kasama nating pag-uusapan itong tinatawag natin na stocks, ano po. Kasi ang mutual funds is always related in one way or another sa ating stocks or sa ating merkado, stock market, ano po. So ano ba ang tinatawag natin na stocks? All right. So here we go. Stocks are equity investment that represents part ownership in a corporation and entitles you to part of that corporation's earnings and assets, no? So in short po, if we own this particular stock, no, this will represent a part ownership in the corporation. No. So for example, if we are holding a particular stock or whatever the number of stocks that you're holding, then you are a part owner of that certain corporation or of that certain company, and you will be a part. No, you will also become a part of the earnings and assets of the company that you are or that you're having the stocks with. No. So that is the stocks of equity investment representing a part ownership of the corporation that you are entitled to. All right. Now, ano ba itong stock market? All right. Ang stock market po, mga kaibigan, is a place where shares of public listed companies are traded, no? So in layman's term, kung ating i-analyze, itong stock market po, mga kaibigan, isa din po itong tinatawag natin na merkado, no? Ano ba pinaggagawa natin sa merkado? Of course, nagba-buy and sell tayo ng ano ba, mga gulay, mga isda, mga karni, no? So pero dito po sa stock market, hindi po mga isda ang ating pong binibenta at binibili, ano po. Ang ating pong pinagbebenta at pinagbibili dito ay ang mga stocks, no? Yung mga shares of stocks for the publicly listed companies na nagtitrade sa ating exchange, no? So ito po yung stock market po natin. This is the place, no? Wherein nagtitrade po ang mga publicly listed companies, no? And then what is stocks exchange? Stocks exchange is an exchange or bourse where stockbrokers and traders can buy and sell shares of stocks, bonds, and other
securities. So kung itong stock market is ang lugar kung saan nangyayari yung bilihan, itong stock exchange naman mga kaibigan is ito yung nagbabahay ng stock market natin, no? Siya yung parang shelter, siya yung nagbabahay, no? Kung saan ang lahat ng mga bumibili at ang lahat ng mga nagbebenta ng mga stocks is nandoon, no? Doon nila ini-execute yung mga buying and selling of stocks, bonds, and other securities. So doon po sa stock exchange or tinatawag din po siyang bourse. Alright? So kung if you're going to encounter this term na bourse or local bourse, ibig po sabihin yan, that is the stocks exchange po. Alright? So these are our first three terms, no? Moving on tayo, there are more terms that we need to know or define. Securities. What are securities? These are negotiable financial instrument that hold some type of monetary value. It represents an ownership position in a publicly traded corporation via stock, no? Or a creditor relationship with a governmental body or a corporation represented by owning that entity's bond or rights to. Now, securities po mga kaibigan is a financial instrument, no? That holds some monetary value, no? So anything, no? Anything that holds monetary value, that is a security, no? For example, if you own a stock, no? If you own a stock, then that is a security, no? If you are a creditor doon sa ating government or sa mga public or sa mga private corporations, no? Kung ginagawa po nilang nagpapautang, no? O nagpapautang po tayo sa kanila, we are called creditor. So the securities that we're holding there is the bond, no? So merong mga bond that represents na tayo creditor doon sa mga company yun, sa mga private companies or sa government po, no? Kasi itong mga government is nagpapautang or nagbaborrow po sila ng mga pera, no? Because we all know what is the job or the function of the government. They build bridges, roads, infrastructures, right? So in order for them to have the funding, they need to borrow some money, no? And if we are kung tayo po nagpapautang doon sa gobyerno, no? So we are a creditor and we are holding that particular bond, no? And that represents the securities, no? So normally sa mga bond fund po 'yan, no? So we will be able to know what is the bond fund later on in our presentation po mga kaibigan. All right? So equity, the value of the shares issued by the company, no? So ang equity is simply the value of the shares, no? So no matter or whatever is the number of shares that you have for a particular company, that is your equity, no? That equity is the value of the shares that you're holding from that particular company, no? So that is equity. All right. Ito namang shareholder is also known as the stockholder. It is a person, company, or institution that owns at least one share of a company's stock, which is known as equity. Yeah, there you go. Stock or the value of the shares, equity. So known as equity. Now, if we're a shareholder po mga kaibigan, we are also known as the stockholder. We can be a person or we can be a company or a big institution, no, that owns at least one share of the company's stock. If you have one share of that particular company's stock, then you are now considered as a shareholder or a stockholder. So that is our shareholder po mga kaibigan. Ano po? All right, let's proceed. All right, what is capital gain, dividend, direct investments, and indirect investments? Now, in the investment world po mga kaibigan, now if you are considering investing in mutual funds or investing in the stock market, there are two ways for you to earn, no, in your investment. The two ways are appreciation of the value of your stock, no, appreciation meaning that is your capital gain, and then another way of earning in the stock market or in the mutual fund is through dividend. All right, what is capital gain? Refers to profit that results from a sale of a capital asset such as stock,
bond, or real estate, where the sale price exceeds the purchase price. Now, the gain is the difference between a higher selling price and a lower purchase price. So this is what I'm telling you guys, no, na itong capital gain is the appreciation of the value of the stock that you're holding, whether it is a stock, by the way, or a bond, or a real estate. So pag tumutubo, tumataas itong value ng ating stock, no, or ating real estate na mga investments, this is what we call as capital gain, no? Nag-appreciate po ang value, no? So that is capital gain, no? So what is a dividend? The dividend is a distribution of profits by a corporation to its shareholders, no? So simply, if a company is earning, no, pag ang company na pinag-investan po natin, mga kaibigan, like Jollibee or San Miguel, is earning for that particular quarter or year, no, they are generous enough to share the profit, no, that we have. I mean that they have to all the shareholders, to all the stockholders that they have, no. So pag kumikita po yung company, ikaw mismo na stockholder ay meron kang share sa kanilang profit, no. So yan, napakaganda po pag if your company is generous, pag kumikita talaga yung mga company that you are investing, no. Nagbibigay po yan ng mga dividendo po, no. All right. So again, the two ways for us to be able to earn in stock investing or mutual fund investing is through capital gain and dividend. All right. So ano naman itong tinatawag natin na direct investments and indirect investments. So dalawa din po ang pamamaraan, mga kaibigan. Paano po tayo papasok sa investment, no? The first one is the direct investments, no? These are those in which the investor owns the particular assets himself, no? So kung ikaw mismo, no, ikaw mismo ang for example, nagti-trade in the stock market, no? Ikaw mismo nagmo-monitor ng mga pricing, ikaw mismo ang nagmo-monitor sa galaw ng market every second, no? Every minute, every hour, every day. So you are the one directly responsible for your own investment, and you are considered as the direct, or iyan ang tinatawag natin, mga kaibigan, na direct investment, no? Because you yourself, no, is the one who perform, no, the buy and sell of the stocks. For example, no, ikaw mismo nakamonitor sa galaw ng merkado, ikaw mismo nakamonitor for the whole duration of the trading hours, no. So you are a direct investment. I mean direct investor. So that is direct investments po, mga kaibigan, no. So simple lang, no. So ano ba ang mga direct investments, no? These are investments made in vehicles that pool investors' money to buy or sell assets. Now, itong indirect, from the word indirect, no? So, klaro po na meron pong namamagitan dito. Meron pong isang tao, there is a particular experts, no? Merong mga experts na naghahawak po ng ating mga investments at doon po natin pinamamahala. Doon po natin binibigay yung ating mga pera para sila po yung bahalang mag-invest doon sa saan ka man gustong mag-invest based on your investment horizons, based on your profile. So doon nila ito i-invest. So merong taong nagpapagitna dito, no? So hindi ikaw mismo ang gumagalaw dito, no? You're just giving your money to the experts, and then ang mga experts na po ang bahala kung anong gagawin nila, saan nila i-invest yung pera mo. Of course, based din doon sa profile mo, no, based din doon sa goals mo, based din doon sa investment horizons mo, na pini-fill up natin pag mag-apply tayo for particular investment. So that is direct and indirect investments. All right? So yan, hopefully po maliwanag po so far ang ating mga discussions, ano po. All right? So hopefully pagkatapos ng ating talakayan, meron po kayo kahit konti man lang matutunan nito, ano. So of course, hindi natin makaligtaang banggitin, mga kaibigan. Ano ba, or what is the Philippine Stock Exchange Incorporated, no? Sa Filipino sa Tagalog, Pamilihang Sapi ng Pilipinas, or in short, the PSE, no? Philippine Stock Exchange is the National Stock Exchange of the Philippines. The exchange was created in 1992 from the merger of the Manila Stock Exchange and the Makati Stock Exchange.
including previous forms, the exchange has been in the operation since 1927. All right. So, ito po ang ating Philippine Stock Exchange, mga kaibigan. Ito po yung building niya. Yes, the PSA building. And then, sa loob ng PSA building na yan, makikita natin itong napakalawak na monitor dyan, mga kaibigan. And then, narito po yung mga brokers na dyan nakaupo. Alright? So, ang ating pong Philippine Stock Exchange created way back 1992. Sabi dito, no? And then, nagmula siya sa merger ng Manila Stock Exchange and Makati Stock Exchange, no? So if we're going to combine all the operational history of those exchanges, then masasabi natin 1927 pa talaga nagsisimula, no? Ang Philippine Stock Exchange na ito. All right? So that is our Philippine Stock Exchange. Now, ano ba ang Philippine Stock Exchange Index? Or tinatawag natin in short, PSEI. Now, it is the stock market index of the Philippine Stock Exchange. Exchange po ito, mga kaibigan. Na wrong spelling naman, no? Wrong spelling, wrong, ha? Alright. So consisting of 30 companies. Alright. Daming mga wrong spelling dito. Pero, alright. So pag sinasabi nating Philippine Stock Exchange Index or PSEI, these are the companies, no, that represents, no, the top 30, no. Ito yung mga tinatawag po nating mga blue chips companies po, mga kaibigan, no. Mga top 30 companies po sila sa Philippine Stocks Exchange, no. So sila po yung mga blue chips na tinatawag, no. Ayan, blue chips na mga stocks or blue chips na mga companies, no. So just some kind of a trivia, no? Tinatawag po siya na blue chip kasi it derives from the poker game, no? Pag sa poker game kasi, yung mga blue chips, yun talaga ang may pinaka mataas na value daw, no? Yung mga blue chips. So that is also where the blue chips coming from dito sa mga indices, all right? So ano ba ang mga top 30 companies pag pinag-uusapan natin ang index sa ating Philippine Stock Exchange? Ito po, mga kaibigan, ang ating top 30 companies in the Philippine Stock Exchange. Now, sila po yung mga tinatawag po natin na mga index companies, no? Of course, hindi nawawala yung mga Ayala na yan, Ayala Corporation, Abuitis, Equity Ventures, Abuitis Power, Alliance Global Group, no? Ayala Land, BDO, Bloomberry, BPI, DMCI Holdings, First Gen Corporation, Globe Telecom, GT Capital Holdings, International Container Services, Jollibee Foods, GG Summit Holdings, LT Group, this is Lucio Tan Group, Metro Bank, this is Metropolitan Bank and Trust Company, Mega World Corporation, Manila Electric Company, Meralco, Metro Pacific Investment Corporation, Pure Gold, ayan, Robinson's Land, Robinson's Retail, Semirara Mining and Power Corporation, Security Bank, SM Investments, SM Prime Holdings, San Miguel, PLDT, Universal Robena Corporation. So these are the top 30 companies in the Philippine Stock Exchange, and they're the blue chips companies in the Philippines. All right. Interesting po, mga kaibigan, napakagandang topic po. So hopefully you're enjoying so far sa ating pong pinag-uusapan, ano. Just relax there, and pagkatapos ng ating webinar, of course, meron tayong question and answer. Pag meron tayong mga katanungan, please park those questions para masagot po natin after the webinar po. All right. So, pag pinag-uusapan natin ng mga investments na ito po, no, mga sir, mga ma'am, hindi natin kakaligtaan talaga itong si Lulu, no? Yung Lulu natin, si Lulu Albert Einstein, no? One of the pure genius of his time, no? Siya po yung nag-introduce, nag-conceptualize ng rule of money, the rule of money concept, or ang tinatawag nating or popularly known as the rule of 72. Ano ba ang rule of 72, mga kaibigan? Ang rule of 72 lang naman is if you are going to divide the constant number 72 by the interest rate, no? For example, meron tayong mga investments na pinaglalagakan ng ating mga pera. Kung magkano man ang interest rate noon, we're going to divide it by 72, and the result is the number of years for your money to double, no? So, ayan.
kung meron tayong mga investment vehicle na nag-offer ng mga 1% na interest rate, i-divide lang natin ang 72 by 1. The result is the total number of years for your investment, for your money to double. No? That is the rule of 72. Now, to give us a specific example, ito po yun, no? Now, if you are going to open a savings account in the bank, no? Savings account, alam po natin mga kaibigan yan. Now, napakababa po if we are going to save in the bank, no? So, magkano ba ang binibigay dito ni bangko if we're talking about savings account? Well, hindi pa umaabot ng 1% po yan mga kaibigan. No? Normally, mga 0.5% na lang yan. Pero for the sake of our example, para po ma-illustrate natin ang rule of 72, no? Bibigyan na lang natin ng 1% si savings account ng mga bangko. All right. So, you open a savings account in the bank, no, worth 10,000. All right. Now, at 1%, no, 1% interest rate per annum po mga kaibigan. Ang tanong, how many years for your money to double? Yan. Alam naman po natin ang rule of 72. 72 divided by interest rate. What is the interest rate? 1. So, that should be 72 divided by 1. That is 72 years. So, in short, your money doubles after 72 years. Maging 20,000 po siya. Por Diyos, por Santo, mga kaibigan. Kung ako ngayon ay 40 years old na, no? 40 years old na ako ngayon. And then, if I am going to wait for 72 years, abay 112 years old na ako. Abay, buhay pa ba ako? Buhay pa ba ako sa mga panahong ito? Na 72 years pa bago magdoble ang aking kapirahan? No? So that is how are we going to illustrate the rule of 72. And also, this is going to show you po na maganda ba ang maglagag tayo ng ating mga pera doon sa bangko, sa mga savings account? No? Na hindi nga siya 1% lang, hindi nga siya umabot ng 1% po, no? Point something lang, no? 0.5, 0.25, no? So that is just to show you how the bank works and the rule of 72. Now, to give us more examples here. All right. Now, if you will be able to find a specific investment vehicle that will offer you a 4%, no? Kung meron tayong mga investment vehicle dyan na nag-offer ng 4%, ano ba ang mga investment vehicle na yan? Meron tayong mga bond fund, no? Mga mutual fund, bond fund, money market fund, which is kasama dito ang mga time deposits. Pwede din siya. They are giving, or some banks are giving 4%, no? So if that is the case, no, that is your interest rate, if we're going to divide our constant number na 72 by 4, our money will double every 18 years. No? Hindi po katulad kanina na 72 years bago pa siya magdodoble. Dito, 18 years lang siya. Alright? So ngayon, meron tayong specific na example. No? So if your age right now is 29, kung 29 anyos pa lang yung edad mo ngayon, and then you invest, you invest in this investment vehicle, no, na nagbibigay ng 4% per annum. Wait. Oops. All right. So, okay, now at the age of 29 years old, you put up 100,000 pesos, no? At 4% per annum. And we say that it will double every 18 years. So, 29 years old ka, plus 18 years, so 47 years old ka dito. All right, so if you're 47 years old, yung pera mo naging 200,000 na. All right? Because 100,000, double the money, 200,000. And then, another 18 years, so 47 plus 18, now you're 65 years old, your money again double from 200,000 to 400,000. So that is if you are enjoying the 4% per annum. What if there is this 12% po mga kaibigan, no? Kung meron man tayong makita mga 12% per annum na mga investments, 72 divided by 12, that is only 6 years, no? So, for only 6 years, your money will be doubled, no? For example, ito, 29 years old ka nga, no? And then, at 12% per annum, yung 100,000 pesos mo, at the age of 35 only, it is now 200,000, no? Kasi 29
plus 6, kasi it will only take 6 years for your money to double. 29 plus 6, 35 years old ka, pera mo, 200,000. Another 6 years, 41 years old ka, your money, another is, o nagdodoble ulit, 400,000. And then plus 6 years, 47 years old ka, your money, 800,000. And so on and so forth. Until you reach the age of 65, the money now is 6.4 million. 6.4 million po, mga kaibigan, ang ating pong pinag-uusapan dito, no? So, ganito lang naman po, mga kaibigan, ang sasabihin namin sa inyo, no? If you go to the bank, no? If you go to the bank, ito isang sikreto lang, ha? Atin-atin lang po ito. Huwag po nating ikakalat, ha? Kasi sinasabi nga natin sa inyo, ito yung mga sikreto ng mga mayayaman. So pag malalaman po natin ito, abay pwede din tayong maging mayaman din pala, no? So maswerte talaga kayo. Maswerte tayo na nag-attend sa webinar sa gabing ito. Kaya wag po tayong patulog-tulog, baka ma-miss ninyong oportunidad na yayaman. Ito ha. If you go to the bank, no, and then you decide, magdesisyon ka na mag-put up ng investments mo doon, na mag-deposit ka ng pera mo, time deposit, and then that bank will give you 4%, no? Because sabi ko nga kanina, merong mga bangko na nagbibigay ng mga 4% sa kanilang mga time deposit. So, ngayon, pumasok ka sa bangko, alright? Ginigreet ka ngayon ng mga gwardiya, good afternoon sir, good morning, welcome po to X Bank. Alright. Now, pumunta ka ngayon sa manager, ano pong atin sir, ano pong sadya po natin? I will open up a tawag nito, time deposit account. Wow, very good sir. Magkano po ang i-open, magkano po ang ilalagay din yung pera? Maglalagay po ako ng 100,000 po. Ang edad ko ngayon 29 years old. Ayan, tuwang-tuwa ngayon si bank manager. Oy, guard, bigyan mo nga ng kape. Bigyan mo ng chai itong ating customer, oh. Bigyan niyo ng payong, bigyan niyo ng ballpen. Ayan, no, tuwang-tuwa si manager kasi pera na. So ngayon nung lumabas ka na doon sa bangko, abay, thank you very much. Kinamayan ka ng manager, pag-uwi mo, meron kang payong, meron kang ballpen, o ano-ano pa mga tissues na binibigay ng bangko, ano po. So, after kang lumalabas doon sa bangko, abay, wala pa isang segundo, ang pera mo'y lumipad na. No? Ngayon, anong ginagawa ni bangko sa 100,000 mo? Abay, dito nila ilalagay, mga kaibigan. No? They're going to invest the money at 12% per annum. Now, imagine, at 12% per annum, at the age of 29, nag-start ka, no, 100,000 yung tina-time deposit mo. At the age of 65, no, ang pera mo yung naging 6.4 million. And then, kasi nga time deposit at 4%, yung time deposit mo nga, binigyan ka ng 4%, abay nung 65 years old ka na mag-retire ka na, abay binigyan ka ni bangko ng 400,000. Abay tuwang-tuwa ka pa. Lumulundag ka pa kasi yung 100,000 mo is nagiging 100,000 mo nagiging 400,000, no? Akala mo naka-jackpot ka. Pero hindi mo alam ang pera mo is 6.4 million ang inabot doon. 6.4 million. Barya lang ang binibigay po sa inyo, no? Ito lang oh, barya 400,000. Ang 6 million abay sa bangko. This is one of the secrets of the wealthy, no? Mga bangko, mga mayayaman yan. They're managed by tycoons, right? I mean, they're owned by tycoons, no? So, ngayon, magtatanong kayo, Tito Jun, pwede ba kaming pumasok dyan sa 12% na yan para hindi na kami magpupunta sa bangko para ang mga bangkong yan hindi na kami mag-invest sa bangko, diretso na kami diyan sa 12% na yan, kung anumang klaseng hayop na nagbibigay ng 12% na yan, pwede ba? Abay, ang sagot natin dito sa IMG, pwede, no? Ano ba ang mga 12% interest na to? This is the equity, no? Equity bond fund, no? So that is equity bond fund. This is your tawag dito. This is the equity and this is the bond fund, no? Mutual fund, bond fund, this is the equity fund, bond fund. All right?
So yes, pwede po tayong papasok dito sa tinatawag natin na equity fund. All right, malalaman natin 'yan sa ating succeeding na mga slides. Paano 'yan? Ito. Ang rule of 72 is yun, tinatawag din natin siyang the magic of compound interest. Sabi nga ni Albert Einstein, ni Lulu, no, that the magic of the compound interest was was considered as the eighth wonder of the world ng kanyang kapanahunan, no, because sabi niya, those who knows the power or the magic of compound interest will earn it, but for those who do not know the magic of compound interest will pay for it. And that's what we are paying for being financially ignorant po, mga kaibigan, no? So napakamahal po if we are financially ignorant. Pag mga mangmang po tayo sa kaperahan, tayo po magbabayad. But if we know about this one, tayo po ay mag-earn nito. Alright, now do you know that you can actually be a multi-millionaire if you invest 33 pesos a day or 1,000 a month for 30 years, no? Magiging 3.5 million pala yung 33 pesos a day mo. Magkano ba to sa real? Sa real itong 33, mga 2.5 real lang siguro to, no? Mga winawalis-walis nga lang natin yung mga tigbo 1 real, no? Pero pag iniipon pala natin yan, and then long term, no? Magiging in 30 years, magiging 3.5 million pala yan, no? That's how important, na kahit barya-barya lang, pag long term ang ating pinag-uusapan, abay maging milyonaryo pala tayo, no? So, gusto niyo bang malaman? Do you want to know how? Gusto niyong malaman? Abay, syempre, gusto nating malaman yan, di po ba? So, anong gagawin natin? Abay, ito lang, no? Pag-aralan natin ang iba't ibang mga scenario dito sa pag-i-invest, no? Now, of course, there are also risks. Sa lahat naman ng mga negosyo na pwede nating i-put up, no? There are always corresponding na mga risks, no? So depende na lang how are you going to play it, no? So may tinatawag tayong money cost averaging, no? Ano ba tong tinatawag na money cost averaging, no? So let's do some math, ha. Math po tayo. So simple math lang naman, no? This is not a rocket science na napakahirap. So let's do some math. Mr. A has 100 pesos per month to invest, no? In the 3 scenarios, which one ends up doing better, no? So for example, if this scenario, if the market conditions mga kaibigan is uptrend, no? Uptrend ang tawag natin dito, kikita ba ang ating investor diyan, no? O sa scenario 2, this is ang tawag dito, bumaba and then tumaas, no? So tinatawag nating sideways lang siguro to, no? Or consolidating, no? Consolidating ang market dito. And then sa scenario 3 na ito is that downtrend ang market natin, no? Downtrend, hindi nakabawi, no? So now, tatandaan po natin mga sir, ha, mga ma'am, ha, mga nakikinig po natin ngayon, ha, na building wealth requires a lot of discipline and time. Take note of these 2 factors po, mga kaibigan, ha. If we are into the investing world, it needs a lot of discipline and it needs a lot of time, no? Kagaya ng pagtatanim natin ng mga puno, no? Pag nagtatanim tayo ng mga mahogany, for example, pag nagtatanim tayo ng mga Gmelina, no? Hindi naman if we're going to plant today and then tomorrow or the following week or the following month, pwede natin harvestin yung mga Gmelina or mga mahogany na tinatanim natin. No, di po ba? It might take 5 years or 10 years for those trees para ma-harvest natin, no? That is the concept of long-term investing. That is also the principle that we are following here sa investments, no? Remember, this is not a get-rich quick scheme, no? Wala pong kapa dito, mga kaibigan, ha? Wala pong region po dito, mga kaibigan. Wala pong mga organiko po dito, ha? No? So, pasensya na po, ha? Pero,
Wala po tayong mga biik po dito, ha? Wala po tayong mga sisiw, ha? These are all legal instruments. These are legal mga investments po, mga kaibigan, no? So, wala pong tinatawag na get rich quick scheme, no? Ang mga Pilipino kasi, mga mindset talaga ng Pilipino is madali talagang maengganyo, no? Pag sinasabing double your money in 1 month, double your money in 2 months, no? Double your money in 3 months. Abay, ang resulta, imbis na doble, abay na bangkaruti pa. No? Siguro nabalitaan yung nangyari kay Kapa, ano. So, ang founder niya na si sino ba, si Apolinario, no? O nahuli na doon sa saan bang isla, sa Surigao ba 'yun or saan bang banda 'yun nahuli sa isla? Napakaraming mga bodyguard, no, hindi ma-access yung isla na 'yun, pero they were under monitoring talaga, no? So and then marahas pa ang pagka-aresto ng founder ng Kapa, no? So, mga kaibigan, ha? If we just know financial education, if we're just financially literate, no? Hindi na tayo basta-basta maguyo diyan sa mga get rich quick scheme na 'yan, no? If it's too good to be true, mga kaibigan, it must not be true. Yun lang ang ating tatandaan, no? So, ngayon, atin na pong i-discuss yung mga tatlong scenarios na yun, ano po? So, again po, merong 100 pesos si Mr. A, no? Na investor po natin, and mag-invest po siya for 6 months. So, every month, merong 100 pesos. Now, titingnan natin itong graph na ito. Kung ito'y Jollibee, ang presyo ni Jollibee per share, 0 to 4, 6, 8, 10 hanggang 22 po ang kanyang price per share. Now, on the first month, magkano ang bilihan ni Jollibee? Yan, 10 pesos, no? So, sa 100 pesos mo, 100 pesos mong puhunan, ilang shares ba ang mabibili mo? Abay, syempre, 100 divided by 10, kasi 10 ang price niya, obviously, ang sagot natin, 10 shares ang mabibili natin, no? Abay, simpleng math lang. Alright. Pagdating ng pangalawang buwan, wait. Alright. Pagdating ng pangalawang buwan, mga kaibigan, abay, nagtaas ang presyo ni Jollibee, naging 12 pesos na, no? So, sa 100 pesos mo, no? Kung tumaas ang presyo ni Jollibee, ilang shares na lang? Tataas o bababa ang number of shares na mabibili mo? Of course, bababa din siya kasi tumataas yung presyo ni Jollibee. So, sa second month dito, na ang presyo is 12 na lang, abay, yung shares na nabibili mo, 8.33 shares na lang, no? And then, pagdating ng third month, 14 pesos na yung presyuhan niya. So, yung 100 pesos mo, magkano nabili? 7.40 na lang. And then, on the fourth month, 16 na. O, di, unti-unting lumiliit ang number of shares na nabibili mo. And then, on the fifth month, yan, 18, bumaba ang number of shares na nabibili mo. On the last month, 6 months, abay, naging 20 na ang bintahan ng shares ni Jollibee. So, yung 100 pesos mo, divided by 20, abay, 5 na lang ang nabibili mong shares, no? Ngayon, ito John, kumikita ba tayo sa tawag nito? Sa scenario na ito, napataas ang presyuhan ni Jollibee, and then every month po tayong nag-i-invest. Abay, atin pong i-examine, mga kaibigan, no? Yan. So, paano natin kukwentahin ang ating gain or loss? In this specific example, total shares, 42.28, 28, no? Total shares, atin lang pong i-total ang lahat ng mga shares na nabili po natin, no? So, nagto-total po siya ng 42.28. Yan. And then, ang last share price, magkano yung last share price niya? Ang last share price niya is 20. Yan, no? 20. So, times 20, multiply mo by 20, ang total value ng investment mo, 845.6. Alright? Magkano ba ang puhunan mo? Ang puhunan mo, 600 pesos, no? Kasi 100 pesos per month sa loob ng 6 na buwan, di obviously 600 pesos, no? So 845 yung total value ng investment mo, less yung puhunan mo, yung gain mo after 6 months, 245.6. Now that is 41% over 6 months or 6.8 per month, no? So simply like that, no? So simple lang ang ating calculation. How are we going to compute if we are gaining or losing dito sa ating investment, no?
This is again using the money cost averaging. Okay. Now, pangalawang scenario na po tayo ha. Itong scenario na ito, na ang ating market condition is lagging or consolidating lang, no? On the first day, first month, 10 pesos pa rin, no? So sa 100 mo, of course, 10 ang mabibili mo. Abay, bumaba sa following month, naging 7 pesos na lang, oh. In between 8 and 6, so 7. So of course, kasi bumaba yung presyo ni Jollibee, yung 100 mo, marami ka na rin mabibili niya, no? So ang 100 mo, magkano? 14.29 shares ang nabibili mo. Lalong bumaba sa third month, naging 5 pesos, oh. 6 and 4 sa in between, o that's 5 pesos ba? So magkano mabibili ng 100 pesos mo? Abay, 20 shares. Umangat ng konti, naging 6 uli. Ang 100 mo, naging 16.67 na bibili mo. Umangat konti, nagmahal konti. So, naging 14.29. And then, bumalik sa GES. Bumalik sa GES ang presyo. So, ang 100 pesos mo, 10 shares ang mabibili. Kumikita ba tayo niyan? Abay, titingnan natin. So, total number of shares po, mga kaibigan, 85.25. Last share price. Last share price, 10 pesos. 10. Ito po yung last share. 10 pesos. So, 85.25 times 10, 852.5. No? 852.5, that's a total value. And then, your total na puhunan na 600, abay 252.5 ang gain mo. So, means 42% over 6 months or 7% per month po, mga sir, mga ma'am. No? So, in this kind of scenario, we can clearly see po, mga kaibigan, na kumikita pa rin tayo, no? If this is the market condition, by using the money cost averaging. Itong pangatlong scenario kaya, na hindi na nakabawi ang ating merkado dito, no? So sa first month, of course, 10 pa rin yung nabibili mo. Bumaba dito, bumulusok bumulusok pababa sa tag 4 pesos. So ang 100 mo, 25 shares ang nabili mo. Abay, naging 2 pesos, oh. So meaning 50 peraso nabili mo sa 100. Bumaba sa tag 1 peso. Abay, ang 100 mo, 100 din. Of course, ang nabibili. Umangat ulit sa 2, naging 50 peraso. Umangat sa 4, ayan, naging 22.22. 4 ba to? Alright. So ngayon, magkano bang ating kita dito? Total shares po natin, mga kaibigan, 257.22. Again, we are just ina-add up lang natin lahat ang mga shares na ating nabibili sa loob ng 6 months, no? And then the last share price, 4.5. So 4.5 pala to. So 4.5, so our total value 1,157.49. Our puhunan 600 pesos, o the gain after 6 months 557.49. O that is 92.9 over 6 months or 15.5% per month, no? So what can you say, mga kaibigan? So meaning, pinapakita lang po natin dito sa ating tatlong scenarios na whatever the market condition, whether it is uptrend, it is consolidating, or downtrend, if we're just using the money cost averaging, abay, kumikita pala tayo, no? Dito sa ating mga investments, sa mutual funds, no? Alright. So dito na ngayon tayo. Pag-uusapan na natin ngayon formally itong si mutual funds, no? Bigkas tayo ng bigkas, no? Mention tayo ng mention. Mutual fund. O, so ano ba si mutual funds? Okay, let's try to dissect the basics and the concepts ni mutual funds po, mga kaibigan, ha? Alright? Ano ba ang mutual fund? So, of course, mutual fund is a type of financial vehicle made up of a pool of money collected from many investors to invest in securities. Now, alam na natin ang securities, ha? We already defined this a while ago. Like stocks, bonds, money market instruments, and other assets. Mutual funds are operated by professional fund managers who allocate the fund's assets and attempt to produce capital gains or income for the fund's investors, no? So, itong mutual fund na sinasabi natin is, this is a form of indirect investment, no? We all know what is indirect investment, no? Direct, indirect.
No, pag direct o tayo mismo sarili natin na mamahala sa fund natin, tayo nag-buy, tayo nag-sell, alright, no? Tayo nag-monitor. Mutual fund indirect, meaning meron tayong tagapamahala. At sinong bang tagapamahala natin? Ito si fund manager, no? Pinagkakatiwa Bisaya eh. Okay. So, ipinagkakatiwala. Ayun, ipinagkakatiwala natin ang ating mga pera dito kay fund manager, no? Si fund manager is the expert dito sa mutual fund, no? Just like sa mga doctors natin diyan, no? Mga doctors, mga experts 'yan sa medicine, no? Experts sa mga batas, 'yan mga lawyers, no? Pag dito naman sa mutual fund, ang mga experts diyan si fund manager. Ayan, no? So si fund manager is our ipupull natin ang ating pera, bibigyan natin kay fund manager, no? Si fund manager na bahala mag-allocate kung saan ilalagay itong perang ibinigay mo sa kanya, no? So siya yung bahala. Of course, kino-consider din ni mutual fund manager yung yung investment horizon mo, no? Long-term investor ka ba, short-term investor ka ba, and then kino-consider din yung risk appetite mo as an investor. Kung ikay aggressive ka ba or moderately aggressive, no, or conservative ka ba, of course pini-fill up natin 'yan sa ating application, no? So doon makikita ni fund manager, abay ito pala si investor A, risk taker pala ito. Abay dito ko ilalagay itong pera niya, no? Kasi risk taker siya, high risk, high yield, no? Doon din sa mga matataas ang mga interest rate pero mga risky, no? Kapag nakita naman ni fund manager na ang sabi niya ang kanyang investment horizon is 5 years lang, 5 years, so mga medium term investor ito. So dito ko siya ilalagay sa funds na ito. Yan. So that is the work, that is the job of the fund manager, no? Fund manager is the expert in this field po, mga kaibigan. Right. The mutual fund is the solution for the new industry, no? Siya po ang naging solution, mga kaibigan, no? Dito sa tinatawag nating new industry. Bakit? Kasi dati kung saan-saan lang tayo nakipag-partner, no? For example, yung kumpare mo, ikaw nandito sa Saudi, sinasabi ni kumpare, pre, ikaw naman yung may pera, magtatayo tayo ng bakery. Ako magmamanage, ikaw ang kapitalista. Okay, makipag-partner ka kay kumpare mo. Ikaw ngayon ang nagbibigay ng 200,000, 300,000 pampatayo ng bakery, no? Ni kumpare. And then, nung umuwi ka sa Pilipinas, abay ni isang pandesal, wala kang natikman sa bakery mo, no? That is ito yung tinatawag natin na expertise, mga kaibigan, no? Hindi nga natin alam kung ano ang expertise ni kumpare, no? Binibigay mo basta yung pera sa kanya, nakipag-sosyo, nakipag-partner ka para sa bakery daw. Pero nung dumating ka, wala man lang isang pandesal na natikman mo, no? O yan. So si kumpare magtatayo ng piggery. Yan, piggery naman. No. O di ikaw naman ang may pera dito sa Saudi Arabia, o bibigay ka ng 500,000 pang piggery. Abay, pag-uwi mo sa Pilipinas ni isang biik, wala kang makita, no? So, ang solusyon dito, mga kaibigan, is mutual fund, no? Ownership, number of shares, long term, no? Pag sinasabi natin mutual fund, of course, because this is investment, of course, this will form an ownership, no? Magiging part owner tayo sa ating mga pinag-imbesta na company, no? Yan, ownership. Of course, that will represent the number of shares, no? Ang ating mga ownership, kung magkano man ang mga shares natin dyan, so that will represent your ownership. And then we should also consider long term sa ating investment. Kasi sa long term lang natin talaga ma-materialize or ma-maximize ang kitaan dito sa mutual fund, no? Yan. So itong mga company na ito po, mga kaibigan, no? Dito po tayo makipagsosyo. Dito po tayo makipag-partner, no? So dito tayo makipag-partner sa mga C. Yan. Mga C or mga sino pa ba? Philippine Airlines, sa mga TAN. Yan, diyan tayo makipag-sosyo, makipag-partner sa kanila. No? Huwag sa ating mga kumpare, sa ating mga kumare na we do not really know what are their expertise. No?
O dito tayo sa mga Abuites makipag-partner, no? Dito tayo sa mga Gokong Way, sa mga Robinsons, or sa mga Cebu Pacific, no? They are the tycoons, no? They are the tycoons in the industry. Proven ang kanilang mga track records because these companies are the stable companies in the Philippines and they're the most profitable in the Philippines, no? So saan ba tayo makipagsosyo? Doon ba sa hindi natin alam ang mga kapasidad, ang mga kapabilidad, ang mga expertise ng mga tao? No? O dito tayo sa mga experts, dito tayo kay Ramon Ang sa San Miguel Beer, si San Miguel ba? Ilang years na ba? Abay si San Miguel Beer, si San Miguel Corporation is sa panahon pa ng mga Kastila, nandiyan na si San Miguel, no? So ilang taon na ba nag-operate? So meaning that will only reflect the stability of this company, no? So kung stable ang company, of course hindi basta-basta matitigok yan, no? Yan. Si BPI, ilang years na ba si BPI sa banking industry? Abay, mga 150 years na si BPI, no? So these are the stable companies in the Philippines, the most profitable, no? And we are going to partner with them. We're going to invest in them, no? This is the concept of mutual fund, you know? So si Jollibee yan patawa-tawa lang, no? So instead na lagi lang tayong kumakain ng Chicken Joy, lagi lang tayong kumakain ng spaghetti kay Jollibee, what if makipagsosyo tayo kay Jollibee, no? Yan. Wow, lagi lang tayong umiinom, lagi lang tayong lasing dito kay Red Horse, no? Dito kay Pelsin, no? Abay makipag-partner kaya tayo kay Ramon Ang, no? Ano? Pero ang tanong, paano natin gagawin 'yan, no? Paano ba tayo makipagsosyo sa mga C na 'yan, sa mga Ang na 'yan, sa mga Buitis na 'yan, sa mga Gokongway na 'yan, no? Pwede ba na mapunta tayo doon doon sa Jollibee, dadalhin natin yung 100,000 pesos natin, sasabihin mo kay Jollibee, o Jollibee, may 100,000 pesos ako, magiging investor ako sa iyo, no? Abay kung magpunta ka doon sa Jollibee na tindahan, abay hindi ka pwedeng tanggapin doon na mag-invest ka kasi ang bibigay sa iyo Chicken Joy lang, no? Spaghetti lang ang available doon, no? So papaano ba siya? Of course, ganito lang kasimple mga kaibigan, no? Of course, nandiyan yung mga securities, nandiyan yung mga companies, no? So, kung tayo yung mga investors, of course, si fund manager na sinasabi natin, o ibibigay natin yung pera natin sa kanya. Pool our money, ibibigay natin kay fund manager. Yan. Si fund manager will invest in the securities, no? Mga securities dyan, no? Mga bonds, mga stocks, alright? At mga iba't iba pang mga financial instruments na ino-offer ng mga company na yan, no? And then, if it generates the returns, no, pag kumikita na, ibabalik sa investor, no? That's how simple. That's how simple the cycle, mga kaibigan, no? Sa ating mutual fund investment, no? Yan lang. Investor ka, bigay mo pera mo kay fund manager. Si fund manager bahala dyan based sa mga criteria na binibigay mo sa kanya, invest niya sa mga securities dito. Ayan, ang mga returns, ibabalik sa iyo, no? So that's how simple it is. If we're going to talk about mutual fund investments, all right? Pag-uusapan din natin ang mga mutual fund companies, no? Pag mga mutual fund kasi na investment, of course, merong mga company na humahawak. Ang mga company na ito ay mga tinatawag na mga mutual fund companies. All right. The top mutual fund companies in the Philippines, no? That is tied up na nakipag-partner po sa atin sa IMG is nandito si Philiquity, nandyan si Philam Asset Management, no? Si Soldivo nandyan, si Atram nandyan, si Slamsi nandyan, Sun Life Asset Management Corporation, no? Si FAMI, First Metro Asset Management, Metrobank. All right. Sila po itong mga top mutual fund companies, mga kaibigan, na nakipag-partner kay IMG, no? Para yung mga members na IMG, hindi na mahirapan. At meron pang mga additional na mga benepisyo pag member ka na IMG and then you're going to invest in the mutual funds. Tito John, tanong, gaano ba ka-reliable ang mga mutual fund companies na to? Or gaano ba ka-reliable ang pag-i-invest dito sa mutual funds? Abay, tanungin na lang natin si SSS at saka si GSIS, no? Alam naman natin kung anong mga trabaho ng mga company yan, di po ba? Si SSS is kumukuha yan ng mga contributions sa kanyang mga members monthly, di po ba?
And then, by the time na magre-retire na, maging senior citizens na yung mga members niya, ay ibabalik yung pera nila in a form of pension, no? So paano ba pinapatubo ni SSS sa kanyang pera? Abay, ininvest niya sa mutual fund, no? Nag-invest lang naman siya ng 2 billion pesos dyan kay Phil Equity at 1 billion dito kay Atram, no? So yung pera natin pala, pera ng mga lulu natin, ng mga pension na tinatanggap nila, ay galing doon sa mga mutual fund investment ni SSS or ni GSIS, no? Imagine this one, mga kaibigan, ha? If you're starting to contribute sa SS, mga 20 years old ka, nagtatrabaho ka na, and then nagre-retire ka 65 years old. So from 20 years old to 65 years old, how many years is that? 40? 20, 40, 45 years? 45 years pinapatubo ang pera mo dito, no? That is very long. So meaning, kumikita ng magkano na kaya ang kita ng SS na yan? Because of the longevity, ang napakatagal na, no? So that is how reliable mutual fund investment is, no? Ang mga company, mga government agency nga ay nag-invest sa kanya, no? Ng billion pesos, no? Also, we can really say na reliable ang mga mutual fund investments. All right? So, move on po tayo. Now, how mutual fund is computed? No? Time check muna tayo, mga kaibigan. Ha? Time check is 9:03. Yan, 9:03. So, meron pa tayong 3 oras. Yan. Mabahaba pa po ito, ha? So, walang tulugan. So, how mutual fund is computed? O, paano ba natin i-determine yung mga computation natin kay mutual fund? Yan. So, ganito. Yan. What is net asset value per share or NAVPS? All right. Now, net asset value per share, yan, tinatawag na NAVPS, is an expression for net asset value that represents the value per share of a mutual fund. Now, so NAVPS is the value per share, no, sa ating mutual fund. Yan. So kung may ilang share ka kay mutual fund, that is your NAVPS, no? Now, ito, what is net asset value, NAV? The net asset value represents the net value of an entity and is calculated as the total value of the entity's assets minus the total value of its liabilities, no? So NAV, ang company lang nakakaalam. Hindi natin alam tong NAV, no? Kasi this represents the net value of an entity calculated as the total value of the entity's assets minus the total value of its liabilities. So ang NAV po 'yan, all right? So we don't know paano kino-compute yan. Pero ginagamit po natin sa computation dito sa net asset value per share. Now, how to calculate the net asset value per share or yung NAVPS? The net asset value per share, NAVPS, is calculated by dividing the net asset value, NAV, this is the NAV, no? By the number of shares outstanding. So yan, net asset value per share or NAVPS is equals to NAV divided by shares outstanding. So that is how are we going to compute for our mutual fund investment? Now, example, to give you a specific example, dito po sa ating Soldivo Soldivo Mutual Fund doon sa ating portal, no? Kasi pag member ka ng IMG, automatically meron tayong 1,000 na ilalagay automatically, no? Doon sa Soldivo Fund, no? So Soldivo Fund, pag tinitingnan natin yung natin mga portal, makikita natin yung statement of account natin kay Soldivo Funds, no? So nandoon ang dalawang type niya, Soldivo Strategic Growth Fund and Soldivo Bond Fund, no? So yung number of shares ko for both, and then ito yung current NAV, no? Current NAV 0.6011. 0.999. Oh, current NAV ng strategic, itong current NAV ng Soldivo Bond Fund, right? So pag ito Soldivo Strategic, this is equity. Equity fund po ito, mga kaibigan, ha. Pag makabasa ka ng mga mutual funds pero walang sinasabing bond or walang sinasabing balance, yan ay equity fund, no? So yan, no, walang bond, walang balance. So this is equity fund. Ito specific talaga pag bond fund. Meron talagang bond fund na sinasabi. Alright? So yan ang NAV na sinasabi natin kanina. Alright?
dito sa Filiquity naman, no? This is an example of the statement na sinisend sa akin buwan-buwan, no? So the very first time na nag-invest ako kay Filiquity, abay nag-invest na ako ng 2,000 sa kanya, no? 2,000 pesos way back October. October pa to eh. Okay, total number of shares 52. Ang total net cost is 2,000. Ito yung initial investment ko. Ito, NAV per share. As of October 31 of 2019. Wala pang pandemic nito mga kaibigan, no? 38.8. So initially, 38.81 ang NAV per share nung nag-invest ako. And then ang market value ko that time is 2018 na kaagad. 2018. May tubo na agad ako na 18.22 or 0.91%, no? So nagbigay ako ng pera kay Filiquity sa beginning of October. At the end of the month na October 31, may tumutubo na ang pera ko ng 18 pesos, no? Or 0.91%. So dito makikita natin yung NAV. Yan, NAV per share. Ito NAVPS, Net Asset Value per share. Yun, kay Filiquity. Dito naman tayo kay Atram, no? Ito naman yung seedbox account ko, no? Atram, of course, may investment number, name, investment cost, 1,014, market value, 1,023, unrealized gain, 9.24. Saan ba si NAV? Yan. Hopefully, makita nyo ito mga kaibigan kasi maliit lang, no? So, si NAV ko dito, last NAV, 1.93. Yan, 1.93. Current value, 530. So, ang market value ko, 1,023. So, yung 1,000 pesos ko, abay tumutubo na ng 23 pesos at this time, no? So, pinapakita ko lang po sa inyo mga kaibigan, ano po yung pag-compute ng ating mutual fund, no? NAV or NAVPS. So, ito po yung value ng ating mutual fund. Alright, so thank you. Ano pa bang nandito? Ito, mga advantages in investing. Advantages of investing in mutual funds, no? Ano ba ang mga advantages pag tayo'y nag-i-invest dito sa tinatawag natin ng mga mutual funds? Abay, isa-isahin natin yan. First, low initial, ano ba to? Investment. Low investment is our first advantage, no? It takes only 1,000 to start in mutual fund investing, no? After that, you can invest 500 every month or every other month. Yes. Or as often as you want, no? So dati po mga kaibigan, kaya nga ba, yung mga mayayaman lang po ang pwedeng nakapag-invest dati sa mutual fund kasi it will nangailangan mga 50,000 or 100,000 ang mga initial investment dati sa mga mutual funds, no? Pero, so that everybody can avail of it para makapag-invest ang lahat ng mga Pilipino, abay mga mutual fund companies, kinukonsider nila ngayon ng mga 1,000 na mga initial investments, no? Initial investment 1,000 pesos and then top up tayo 500 pesos. Abay napaka-affordable na po, no? So meaning, no more excuses tayo mga Pilipino na hindi tayo mag-invest, no, dito sa mutual fund. Kasi napakaliit na, napakababa po ng kanyang investment. Ayan. First advantage. Second advantage, diversification. Now, mutual funds allow small investors to take advantage of investment opportunities with a bigger interest and enable them to buy more types of unit of investment instead of being limited to only one or few. Now, consider this one, mga kaibigan, ha? If you're a direct investor, no? Kung ikay may pera ng 1,000 pesos, pag nag-direct investment ka, for example, meron kang call account, my trade account, or na Nomura account, maraming mga online stockbroker yan, mga kaibigan, no? Siguro yung 1,000 pesos mo, abay, isang company lang ito, no? Isang company lang mabilhan mo niyan, no? Kasi, if you are going to directly involve yourself sa stock investment, ikaw ang mag-buy and sell, abay, talaga namang ang 1,000 mo, isang company lang yan, no? Pero dito sa mutual fund na indirect investment na si fund manager ang namamahala, abay ang 1,000 mo naka-distribute na doon sa lahat ng mga companies, no? Siguro nilagyan niya ng 100 pesos si Jollibee, nilagyan niya si San Miguel ng 100 pesos, nilagyan din niya doon si Shell ng 100 pesos, sino pa ba?
Si Metrobank 100, si BDO 100. Yan, diversification po mga kaibigan ang tawag niyan, no? What is the advantage of diversification, no? Eh kung malugi yung isang investment mo dito sa isang company, no? Abay meron ka pang other 9 companies, for example, tigwa 100 ang ininvestan ng 1,000 mo. Pag nalugi ang isa, meron ka pang 9 na companies, no? Abay kung nalugi ang 2, meron ka pang 8. Kung 3 nalugi, meron ka pang 7. Pero dito, kung ikay nag-direct investment dun sa stock market, no? Ang 1,000 mo, naka-invest kay, for example, kay Jollibee, eh, nung bumaba ang presyo ni Jollibee, abay lahat ng pera mong 1,000, eh, sabay-sabay na bumulusok din. So that is what we meant by diversification. Pag dito tayo sa mutual fund, no? Makikita po natin ang ating mga, kung saan ini-invest ni fund manager yung ating mga pera. Makikita natin yan sa mga prospectus. Bawat mutual fund, mayroong mga prospectus. Makikita natin saan in-invest ni mutual fund manager ang ating mga pera, no? Sa banking sector ba? Sino sa banking sector ang pinag-investan niya? Nandun ba si Metrobank? Nandun ba si BDO, no? Or nag-invest ba siya sa mining industry? Si mining, nandun si Semirara, nandun si nickel, nandun si ferronickel, yung mga services ba ng mga companies, no? So yan, makikita po natin sa prospectus. Yan. Ano pa ba? Convenience and cost efficiency. Now, mutual funds take the stress away from small investors who want to invest in the financial markets. No, this is because of mutual funds are handled by competent and professional fund managers who choose the right investment for them. Convenience in the case, or in the sense that you will no longer monitor the market condition. You will no longer monitor the movement of the market every millisecond. Kasi ang movement ng stock market is every millisecond, taas baba, no? So imagine mo lang kung ikay naka-monitor whole trading hours from 9 to 3, no? 9 to 3, that is the trading hours sa Philippine Stocks Exchange, no? Ngayon, sinushorten na ngayon ng time ng Philippine Stock Exchange, no? From 9 to 3, ginagawa lang 9 to 1. Wala nang lunch break kasi may lunch break dati, ngayon wala na. Kasi because of this pandemic, so nag-adjust din sila. Kinakat yung trading hours from 9 to 1. No more lunch break. Dati, 9 to 3, merong lunch break from 12 to 1. Yan, resume 1 to 3. Yan. So convenience in your part because wala ka nang alalahanin. Matutulog ka na lang, let your money work for you. No? Si fund manager bahala sa iyo, no? That is convenience. Cost efficient because yun nga mababa ang ating mga pwedeng mapagsimulan dito kay mutual fund. So yun. Ano pa ba ang advantages dito? Principle of compounding at work, no? So ang principle of compounding interest is the earning of mutual fund grow more when the value of the securities it owns increases. Compounding automatically takes place while investments remain in the mutual fund. So ganito magtrabaho ang compounding interest, mga kaibigan, no? Pag tayo naglagay ng 1,000 for this month, no? Pinapatubuan siya ng 10%. No, 10% per month, say for example. So the following month, yung 1,000 mo na tumutubo ng 1,000, the following month, yung capital mo is magiging magkano na? 1,100, no? Kasi kasama na ang tubo doon sa 1,000. So instead of 1,000 lang yung capital mo, ngayon, the following month, 1,100. Ang 1,100, new capital na siya, ito na din ang pinapatubuan. 1,100, 10% niya is 110. So the following month, meaning every month lumalaki po ang ating capital because of the principle of compounding interest, no? So interest upon interest upon interest upon interest. So unti-unti po siyang lumalaki, mga kaibigan, and we can only maximize and we can only take advantage of the compounding interest if we are going to let our money stay there, no? Ay kung for example, on the first month, tumubo ng 10% yung pera mo, abay, winidraw mo agad yung tubo mong 10%. Adi wala na ang tubo mo. Ang puhunan mo, bumabalik sa 1,000 instead of 1,100, no? So meaning, let your money stay there, no? Wag mong i-redeem yung kita mo agad, no? Wag mong i-redeem yung ang gain mo, no? Wag mong i-redeem.
Let it stay there because our target in the first place is long term, no? And that we can only maximize, or we can only take advantage of the compounding interest if our investment, as what I have said, is long term. Now, it will take, again, discipline and time. All right. Liquid investment, no? Yan. Tubig. Liquid. Ano ibig sabihin? This means that you can get your cash easily if you need it. Mutual fund shares can be sold, no, or redeemed and collected within 7 days at the prevailing NAVPS. All right. So anytime, pwede nating ma-redeem ang ating mga investment kay mutual fund, no? For example, hirap na hirap. For example, like this, nagka-pandemya, no? Wala talaga tayong magagawa. I-withdraw natin ang ating investment kay mutual fund. Abay, pwede anytime, no? Because our investment is liquid. Anytime, pwede po natin siyang ma-redeem, no? Bigyan lang natin ng 7 days, and then ang babasihan, what is the current, no? NAVPS, no? Net Asset Value per share, no? Doon sa number of shares mo, di yun yung market value mo. NAVPS times number of share o market value, yun ang i-redeem natin. No more tax and additional charges, no? Mutual funds invest in stocks and securities that are already subject to final withholding tax. Therefore, investors in mutual fund are no longer subject to tax. So wala na pong additional tax po dito, mga kaibigan. If we redeem, okay, that's already net, no? Wala nang mga additional charges po doon. All right? And of course, because of its legality, it is regulated by the Securities and Exchange Commission. Yan, regulated by the Securities and Exchange Commission. So meaning, legal or legal aspect ng mutual fund, check po tayo, mga kaibigan. Alright. Yan. So types of mutual funds na tayo. Ano ba mga iba't ibang uri ng mga mutual funds na pwede po nating matutunan, no? Baka balang araw o bukas makalawa, mapatid natin ang mga types na to. So dapat matutunan din natin, no? Types of mutual funds. Money market funds or fixed income funds. Now these are low risk and can earn somewhere 1 to 4% per year. When you invest here, your money will be put in a time deposits and other similar products, no? For example, as of this writing, the interest rate of a time deposit account in Indonesia is 6.5% per annum. The mutual fund company can place your money there and in other countries with good interest rate. No, ito, money market funds, mga kaibigan, fixed income fund din siya kung tatawagin. Nagre-range siya ng 1 to 4%. Less risky investment, but no, ang kanyang return is only 1.4%. Saan ba nilalagay natin yung mga pera? Nilalagay dito sa mga time deposits. Ito yung sinasabi ko na mga time deposits po. Money market funds is time deposit and other similar products, no? For example, ang ating mga fund manager, pwede niyang ilagay yung pera natin abroad, no? Kung ano bang mga bangko sa iba't ibang mga countries na nag-offer ng mga time deposit na ganito kalaki, o di-invest niya ang pera natin doon. Yan, for example, sa Indonesia daw, 6.5% per annum. So pwedeng ilagay ang pera natin doon, no? Para patubuan ng 6.5% per annum. This is money market fund, no? This is what? Money market funds are generally safe for investment, but with a lower potential return than other types of investments or of mutual funds. It's good for people with short-term investment horizon. No? So, generally, mas safer po ang money market fund. No? Lower, pero lower potential return din siya compared to other na mga mutual funds. No? So, this is good for people with short-term investment horizon. Kung mga short-term lang ang mga hawak mo, mga 1 to 2 years, 1 to 3 years, o sige, pwede na money market fund sa'yo. O siguradong tutubo yan within 3 years, no? Yan. So, mga short-term investments lang po siya. And then, sa mga tao na mga conservative, no? Na ayaw nilang malugi yung mga investments nila, na matakot silang bumaba yung market, matakot silang sasama yung pera nila, abay, mga conservative po sila. So, si fund manager, o di alam niya yan kasi nagpi-fill up po tayo ng ating ang ating ano bang klaseng investor tayo, no? Risk appetite natin, conservative, ano ka ba? Risk taker ka ba or ganyan, no? And then, ano ba ang investment horizon mo? Lalagay mo din yun. 1 to 3 years, 5 to 10 years, no? Mga short term, long term, medium term. Yan. So alam ni fund manager saan lalagay ang pera mo, no? Based on your
based on your information na pinoprovide sa kanya. Yun, bond funds. No? These are low risk and earn similarly as money market funds. When you invest here, your money will be put in government bonds. No? Investment grade corporate bonds and high yield corporate bonds. So ito yung sinasabi natin na bond funds, mga kaibigan. No? Similarly, money market fund din siya. And then yung tubo niya is same as well. No? Now, kung mag-invest daw tayo dito, ang pera natin is pinapautang sa sa gobyerno natin. Pag pinapautang itong pera natin sa government, ay sigurado ang tubo kasi gobyerno 'yan eh, di po ba? So ang tubo niya, ganun din 1.1 to 4%, no? And then, saan ba? Ilalagay government bonds or sa mga corporate bonds, no? Itong mga corporation na to is for example mag-project sila ng mga expansion projects nila, mga additional branches, no? So magbabaro sila ng pera. O so saan ba sila manghihiram? O manghihiram sila doon sa mga mutual fund companies, no? O kung yung pera mo ay nandoon, abay ikaw ay creditor na, no? Ikaw ang creditor. Ikaw nagpapautang doon sa gobyerno, doon sa mga korporasyon na yan. Of course, kasi utang, may tubo, babalik sa iyo. That's how bond funds work, no? Now, bond funds are also on the safer side of the spectrum of investments, but likewise lower potential return when compared to other mutual funds recommended for people with a short to medium-term investment horizon. So pareho lang ng money market funds ang bond funds, no? Safer side siya. Conservative ka, ayaw mong malugi ang investment mo, matatakot ka kaagad, konting shake up lang ng market, abay dito tayo sa bond fund. Yan. Sure ball ang return natin. O equity fund, equity ha. These are high risk and can earn around 8% or higher per year over long term. This means there will be years when you won't earn much. Sometimes it will even be negative. But there will also be times when the yield is much higher, well up into double digits within a year. Now, when you invest here, your money will be put in the Philippine stocks market, which explains the volatility of the equity fund's potential return per year. So kaya nga ba tayo inaalam natin, no? Yung basics, yung definition of terms kanina, kasi itong equity fund, mga kaibigan, ini-invest ito sa stock market, no? So alam natin kung ano ang stock market, no? Yan. 8% ang kanyang yield or higher. But then there are also some times na wala. There are even times na negative. Or just like what is going on right now. Just like what's happening right now, no? If you invest in mutual funds before the pandemic, no? And then up to now, ang ibinababa po ng ating stock market is around 30 to 40%. Now, so kung meron kang 1 million na investment before the pandemic, eh ang 1 million mo ngayon siguro ay mga ano na lang, 600,000, no? 600,000 na lang. So higher ang kanyang risk po, mga kaibigan, because of the volatility of the stock market. At hindi lang naman ito sa Pilipinas nangyayari. This is all over the world, di po ba? Lahat ng mga ekonomiya, ng lahat ng bansa, because of this pandemic, is nagsasuffer, no? And it will also go to your equity fund kung nag-invest tayo sa mga equity fund na yan, no? Yan, depending on the mutual fund manager, these funds can specialize in growth stocks, dividend stocks, value stocks, large cap, mid cap, small caps, any combination of this, no? Mga large capitalization ng mga stocks, no? Mga malalaki yung mga capital nila, no? Mga medium cap or small cap. Yan. Equity funds are the riskiest type of mutual funds, but it also has the highest potential return than other types of mutual funds. It's good to invest in equity funds if your investment horizon is long-term. So pag long-term, ang atin pong investment horizon po, ito ang maganda sa atin, equity fund, no? Because there is no way, or there's no way na ang ating pong market is tuloy-tuloy po ang pagbagsak niyan, no? In the history of any stock market around the world, no? Pag bumaba yan, abay wala na talagang ibang galaw yan, tataas ulit yan, no? But then, it will take time, no? So, long-term investment horizon is good, no? If you have that kind of horizon, and if you are a risk taker, kung ang risk appetite mo is mataas, abay dito tayo sa equity fund. High risk, high return. That is equity funds po, mga kaibigan. Alright, balance fund. Somewhere in between our balance fund, no?
So which carry moderate risks and can earn around 4 to 8% per year on average. This type of mutual fund invests in both the money market and the stock market. So this, kung bakit tinatawag na balance fund po, is that hinahati po ang ating pera dito. The other portion is nilalagay sa money market fund, and the other half, or not really necessarily half, but a portion is also in the stock market, no? It could be 50-50, it could be 60-40, 40-60, 70-30, 30-70, the other way around, no? Basta, ang dalawang type of funds na fund na ito, money market and stock market. So that's why tinatawag siya na balance fund. In between siya, no? In between money market and stock market. No, that's the reason why this is moderate risk. Usually half of the fund is in time deposits and bonds. Yan. So pwedeng money market, pwedeng bond fund, while half is invested in the stock market. But it is not always even 50-50. Yan ang sinasabi ko. Hindi lahat ng pagkakataon 50-50 siya, no? So balance funds tend to have more risk than money market funds, but less risk than equity funds. And it's good to invest if you're a medium-term investor, which is, but not strictly around 3 to 5 years. Yan. So more risk siya sa money market, no? Ang money market talaga ang pinaka-less risky sa lahat, no? So less risky siya, or more risky siya than money market funds, of course, kasi balance siya, no? Nasa gitna siya, no? But less risky also than equity. Mamataas ang equity, kaya nasa gitna po siya. Alright? Balance fund po, mga kaibigan. Alright. Index funds. There are specific specific funds na tinatawag din na index funds. Itong index funds, the risk of index funds is also higher or high, but not as much as equity fund. No, this type of mutual fund also invests in the stock market, but only in the companies included in the particular index. No, so for example, the Philippine Stock Exchange Composite Index is composed of 30 biggest public companies in the Philippines. An index company that tracks PSEI will only buy from the companies included in that list. That is why po, mga kaibigan, atin pong inaalam kanina kung ano ba ang Philippine Stock Exchange Index, no? So nalaman natin na ang Philippine Stock Exchange Index is composed of the top 30 companies in the Philippines na tinatawag natin ng mga blue chips company. So in short, itong index fund po is in-invest po doon sa 30 blue chips companies na yon. So that is the index funds po, no? The performance of an index fund will be parallel of the performance or to the performance of the index that it follows. So when the PSEI goes up, kung mataas ang Philippine Stock Exchange Index, then we can also expect that the NAV in a BPS of the index fund also go up, di po ba? And vice versa. All right. Index funds still invest in the stock market, so it's best to have a long-term investment horizon when putting your money here. Because as you should know, there will always be times when PSEI is on a downtrend for the whole year. At ito po ang nangyari ngayon po, di po ba mga kaibigan? Ang ating pong stock market, ang ating pong Philippine Stock Exchange Index is down, no? So ito'y risky din talaga ang index fund, no? Pero pinaka-risky talaga yung mga equity. Kasi ang equity whole stock exchange yun eh, di po ba? Lahat ang by the way, there are around 300 companies, no, participating in the Philippine Stock Exchange. Mga publicly traded companies po, mga kaibigan, around 300 companies po nag-compose po ng Philippine Stock Exchange. And 30 of those, so meaning 10% of those companies is the blue chips company. That represents your PSEI, Philippine Stock Exchange Index. Yun. Alright, mutual funds performance. Titingnan natin mga kaibigan, no, kung ano-ano bang mga klaseng mutual fund or ano-ano bang mga companies ang nagtatap, no, year 2019 or actually 2020 na to, no, mga kaibigan. So sino-sino ba ang mga mutual fund na mga performers, no? Tingnan natin to. This is to date year 2020 po, mga kaibigan, ha. Please take note na 2019, no. Oh, January to April, yan. January to April, yan. So, sa mga top money market fund, mutual funds, ito yung mga top performing. Tatlo lang sila, no? ALFM Money Market, First Metro Save and Learn Money Market, Sun Life Prosperity Money Market Fund, no? So, ito po yung from January to 2020 return nila. 1.22%, 1.04, 1.02. Ang 1-year return po nila, oh, yan, ang 1-year return. 3-year return, oh, yan, no data. 2.99. 5-year return,
Yan, 5 years yan. Yan. So these are the top money market funds sa Pilipinas, no? And then, ito naman ang top bond fund, mutual funds in the Philippines. Yan. This is where we are so proud po, mga kaibigan, as IMG member, because Soldibo Bond Fund is the undisputed #1 bond fund in the Philippines as to date po, no? January to April 2020, 5.5%, no? From until April lang, pero nitong July po, mga kaibigan, nag-increase na po ito to 7 point something, 7.5% itong Soldibo Bond Fund. So napakaganda po ng performance ng Soldibo Bond Fund na pag-aari po ng IMG. Yan. So, ang kanyang 1-year return, 10.55, 3-year return, 3.38, 5-year, 2.43. Sumunod si PhilAm Bond, sumunod si Phil Metro Save, si Ecclesia, ay hindi natin alam sino si Ecclesia, no? Phil Equity, yan. Phil Equity Peso Bond, Coco Life, PhilAm, Atram, yan si Atram Corporate Bond Fund, no? Nasama sa top 10. LFM Peso Bond, Sun Life Prosperity, Sun Life of Canada. So these are the top bond fund, mutual funds, mga kaibigan. Right. Now, top balance funds. Ano naman ang mga top balance fund dito? Atram, ayan, si Atram Dynamic Allocation Fund, no? Kasi pag balance fund, abay mga negative pa ang mga return because alam natin, no, na pag balance fund, half of this or portion of this is naka-invest sa stock market, di po ba? So alam natin ang stock market condition mababa o kaya negative din ang mga returns na ito. Yan, no. Pataasan na lang ng negative, mga kaibigan, no. Obvious naman talaga na negative ang ating market ngayon. So balance fund, naka-negative din sila. Atram Dynamic, NCM Mutual, Atram Philippine Balance, Metro Save, Sun Life, PAMI, PhilAm, Solidaritas, Sun Life, Metro Save. Yan. So, yan. But wala pong ibang patutunguhan ang ating stock market, mga kaibigan. No? Pag bumaba, abay walang ibang patutunguhan yan. Tataas talaga yan. That is normal talaga. So, it is not forever down. It's just a matter of when siya tataas ulit. No? Ano pa ba? Top equity index fund. Ang mga equity index, itong mga naka-invest sa mutual fund, no? Si Phil Equity Alpha 1, ayan. So makikita ninyo, mga negative po talaga, mga kaibigan, kasi yun, stock market, purely stock market investment po itong equity index. Sa stock market, sa index fund, yan, mga kaibigan, no? First Metro Save, PhilAm. Yan, mga negative po. So we are already expecting that, no? Ngayon kung magtatanong kayo, abay hindi pala maganda mag-invest sa mutual fund, Tito Jun, kasi mga negative naman pala ang mga returns eh. Abay, tama, mga negative. Pero if you have an investor's mind, you're going to take advantage of the market condition right now. Kasi napakababa ng mga presyo ng mga stocks ngayon. Napakababa ng mga presyo ng mga mutual fund ngayon, no? Because of that situation. So kung ikay investor, you have this mentality, no? Mag-invest ka habang mababa pa, no? So take advantage of the situation right now. This is the right time to invest. Yun. So ito yung top Philippine mutual funds, no? Regardless of any type, wala nang type dito. So sino ang top ng mga mutual funds? Yan. Soldibo Bond Fund, again, is the undisputed #1. Okay. So bond fund po ang kanyang type. So PhilAm Bond Fund, ang number 2. Si First Metro, number 3. Ecclesia, Phil Equity, Coco Life, PhilAm, Atram, ALFM, Sun Life, Prosperity. So lahat pala ng mga top Philippine mutual funds na mga performers, mga kaibigan, lahat mga bond fund, no? Mga bond fund. No, we cannot expect balance fund to be included here. We cannot expect equity fund or index fund to be included here kasi down nga ang market. So, it's not surprising na mga bond fund ang top performing natin ng mga mutual fund in the Philippines right now. Okay? So, papakita lang natin sa inyo, mga kaibigan, na when a spender become a saver and start investing at 12%, no? Kung kay gastador ngayon, no? Gastador ka talaga, wala kang isip mag-invest, or kung meron ka mga idea sa investment, hindi mo alam kung saan ka pupunta, no?
Hindi mo alam kung sinong magtuturo, hindi mo alam ang mag-guide sa iyo, no? Pero kung alam mo na lahat ito, abay papakita natin sa inyo kung ano ang diferensya. Kung ikay spender, no? Ayan. Oops, kung ikay spender, sa soda pa lang, by 20 pesos per can, no? And then, pag ikaw ay saver, magtubig ka na lang daw. O, wala ka pang gastos dyan. Zero lang, tubig, healthy pa, no? Hindi ka pa magka-diabetes dyan, no? So ang monthly savings mo is 20 times 30. So 30 times ka uminom ng soda, araw-araw ka, adi may 600 ka na savings, no? Eh kung mahilig ka sa mga Starbucks na 140 per cup, abay mag 3-in-1 ka, 10 pesos lang. Ang savings mo, 2,600, no? And then kung mahilig ka kumain sa labas, abay magluto ka sa bahay, 3,200 ang savings mo. Mahilig ka sa mga pakain dyan sa opisina, abay mag-pack lunch ka, 2,000 ang savings mo. Mahilig ka sa mga branded na mga t-shirt, no? Abay ang savings mo, 3,200. No? Pareho lang yan. No brand t-shirt, branded t-shirt, pareho lang. So, 3,200 monthly savings mo. Now, your savings after 15 years, no? At 12% per annum po mga kaibigan, and also 35 years at 12%. So kung 15 years ka, nagsisave niyan, by may 300,000 pesos ka for 15 years. Sa cola pa lang na 600 pesos per month. Aabot ng 300,000 in 15 years at 12% per annum. Pag-aabutan niya ng 35 years, nako 3.5 million na mga kaibigan, no? 3.5 million. 35 years. Long term. Sa kape, yan, aabot ng 1.3 million ang savings mo pag hindi ka mag-stop ka kay Starbucks, no? And then, sa 35 years, maging 15.1 million. So on and so forth po, mga kaibigan. Tingnan ninyo ang savings mo. 5.9 million after 15 years or 67.4 million after 35 years, no? Soda pa lang yan. Kape pa lang yan. Dine outside or lunch or branded pa lang yan. What about itong ibang mga ano natin, no? Mga luho. Ibang mga bisyo po natin. Yung wala kang red horse diyan, no? Walang red horse. Walang gin diyan, no? No, walang sigarilyo diyan, no? How about if we are going to save those, no? Kung atin silang i-save. Magkano kaya lahat ito, no? How much more mga kaibigan now? Do you want to have 67.4 million? Gusto niyo bang magkapera ng 67.4 million? Gusto niyo? Abay mag-start saving kayo. That's the only solution po, mga sir, mga ma'am, no? Wala na pong iba kung gusto niyo maging milyonaryo, no? Again, discipline and time. Now, paano ba ginagawa ng IMG itong mutual fund investment, ha? Papakita natin, no? So if you are an IMG member, of course, meron tayong zero entry fee. All right? Zero entry fee as one of the benefits if you are IMG member, no? So sa lahat ng mga company nito, you are zero load forever. Kasi pag hindi ka member ni IMG at nag-invest ka kay mutual fund, abay merong sisingilin niya na 1 to 3.5% na entry fee, no? Or load fee, no? So yung 1,000 mo na i-invest, abay hindi na siya kumpletong 1,000 kasi merong entry fee na kukunin doon. Pero pag IMG member ka, zero load forever. So ngayon, kung hindi nyo pa naranasan ang tinatawag na forever, abay dito lang sa IMG, may forever. Yun. Yun ang ating benepisyo, mga kaibigan, one of the benefits natin. If you are going to be a member of IMG, abay yung 1,000, ang portion na 1,000 sa membership fee mo, for example sa Middle East na 9,000, abay ang 1,000 doon, ay ilalagay na agad sa mutual fund investment mo. Para wala ka ng excuse para makapag-start ka na agad ng yung mutual fund journey dito sa IMG, no? Yun ang tulong namin sa inyo, no? So yan. If Philippine account ka, 5,500, yung 1,000 doon, ilalagay agad sa Soldibo mutual fund mo, no? That is one of the benefits. Of course, makikita natin doon, pag meron na tayong mga access sa ating mga portals, no, sa IMG, nandun agad si Soldibo. Ito yung portal. Pag nag-login ka sa IMG portal mo, makikita mo agad mga benefits mo dyan. One of the benefits, agad, nandyan si IMG Soldibo Funds. Yan. So, sa IMG portal po natin yan. Dyan agad ilalagay yung 1,000 pesos mo. Dito ka mag-top up every
kailan gusto mo, every day, every week, yan, pwede every hour, walang problema. Okay? So sa IMG portal, makikita mo agad ang Soldibo funds mo. Yan, si IMG Soldibo Fund, meron siyang dalawang uri, no? Soldibo Strategic Growth Fund, Soldibo Bond Fund. Makita mo yung mga current NAV niya. Ito yung pinakita ko kanina, no? Yung portfolio number mo, no? And then, pwede mong i-view details yan. Magkano na ang inabot ng investment mo kay Soldibo. View details lang tayo, no? So ito po sa IMG portal. Kaya pag IMG member ka na, mag-login ka sa IMG mo, and then makita mo ito. So, that is Soldibo Fund. Ano pa ba ang ibang pamamaraan na dito sa IMG, no? Of course, through Rampver Financials. Si Rampver Financial is our partner, no? At yung mga mutual fund companies like ni Atram, Philiquity, Soldivo, mga Slamsi, no? Mga FAMI, those are ay broker nila si Rampver Financial. So likewise, kung mag-avail tayo ng mga mutual funds na yun, ng Philiquity, ni Atram, o dito tayo sa Rampver Financials, no? Rampver.com. Yan, rampver.com. And then, nung gagawin natin, mag-invest tayo online sa kanila. Ito yung tinatawag natin na seed box. Seed box account is Atram account. Yan, Atram mutual fund, no? Kanina, Soldivo. Sa seed box, sa rampver.com, Atram. Yan. So si Atram, if you're going to go through the process of enrolling yourself sa Atram Corporate Bond Fund, sa Atram Opportunity Fund, abay dito tayo sa Rampver mag-login. Rampver.com tayo, no? And then meron agad option, no? Sign up as IMG member. Pag magpunta ka sa website nila and then gusto mong kumuha ng Atram Mutual Fund, yan, sign up as IMG member. Yan. Of course, pag naka-sign up ka na ng Atram, ay bibigyan ka na agad ng account. Ito yung account ko, no, sa Seedbox to. Through Rampver account, Seedbox, Atram account. To Seedbox account ko ito, no. So yan, makikita mo na agad yung performance ng mutual fund mo. Merong summary diyan, merong chart diyan na trend ng investment mo kay Atram. To sa Atram ito, no. Still in Rampver, no? If you're going to go for another mutual fund company, for example, Philiquity, by ang i-choose natin forms and guidelines. Click natin ang forms and guidelines, and then ito makikita na natin lahat ng mga ino-offer ni Rampver, no? Seedbox, Soldibo funds, Atram mutual funds, Philiquity mutual funds, Sun Life mutual funds, FAMI, BIMI, FAMI. If you're going to click one or each of this, it will show you the different funds na ino-offer ng company na to. For example, si Philiquity Mutual Fund, pag kiniklik mo to, meron siyang Philiquity Fund, meron siyang Philiquity Peso Bond Fund, meron siyang Philiquity Index Fund, yung mga diniscuss natin na type of mutual funds. Isa-isa nito sa kanila, merong mga ino-offer na ganong mutual fund na klase. So, dito pa rin tayo sa Rampver kung gusto natin kumuha ng iba't ibang mga mutual funds, no? Yan, pinakita lang natin ang proseso natin sa IMG. Doon tayo nagtatapos mga kaibigan, no? So, sinasabi niya na people who don't understand how money works, they end up working for the money. Pero people who understand how money works, they let money work for them, no? So, it is essential that we should know how money works. Kasi ang pera po mga kaibigan, ang siya napakasipag po sa lahat ng mga manggagawa. Bakit kamo? Hindi po siya nagkakasakit. Hindi po siya nagbe-break. Hindi po siya nagbabakasyon, no? 24 hours po siyang gising, no? So siya po ang pinakamasipag na trabahante. If we only know how to let this money work for us, abay, yayaman talaga tayo, no? Pero pag hindi natin alam yan, abay, for the rest of our life, hanggang kamatayan natin, we will still be working for the money, no? Trabaho lang tayo ng trabaho para sa pera. Pero pag alam mo kung paano patrabahoin yan, abay si pera magtatrabaho, no? According to the great Warren Buffett, no? The great investor as well, if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die, no? Tama naman. So, thank you very much, and magandang gabi po uli sa ating lahat mga kaibigan. Hopefully, meron po tayong nalalaman kahit papaano. Thank you.
So yan po, we're open now to your questions, clarifications, mga reactions, whatever. Let's go po mga kaibigan. Mga sir, mga ma'am, thank you so much for staying late at umaga na sa Pilipinas. We appreciate nating mga kababayan na nagstay. Meron pa bang mga taga Pilipinas? Anyways, yes, go ahead. Questions po tayo mga sir, mga ma'am, no? Sir Meron pa tayong Jun, mga 13 minutes. Uy, Ma'am Grace, good to hear you again. thank you po. Welcome. Yung dib sa capital gains, paano yun makukuha? Ma'am, At saan mo yun you're makukuha? breaking up. You're breaking up po, Ma'am Grace. Okay, sir. Ano yung difference ng capital gains sa dividends and paano makukuha yun at saan makukuha? Yeah, all right. So that's a nice question, Ma'am Grace. No, this capital gain and the dividend are the two ways for us to earn sa investing. No, so itong capital gain, if you are into direct investing sa stock market. So or not necessarily stock market. If you have also mga real estate, di po ba? Over time, nag-appreciate po ang value ng mga real estate or ng mga lupa, no? So this is also capital gain. So sa stock market, if you are buying a stock worth 3 pesos and then tumaas yung presyo niya into 5 pesos, ibininta mo siya, so that is capital gain. So that is the appreciation of price of your stock or your real estate property, maybe, no? So that is the capital gain. Now ito namang dividend is also another form of how are you going to earn in the stock market or in the mutual fund investment. Itong dividend is ito yung form of profit sharing, no? Kasi ang mga companies na pinag-investan po natin like Jollibee, San Miguel, pag kumikita po sila for a certain period like quarterly, kung quarterly sila nagbibigay ng dividend just like Jollibee, quarterly po siya nagbibigay. So for a particular quarter, pag kumikita po ang company na yan, isi-share po nila. There is a certain amount per share, no? Na i-assign nila doon sa mga stockholders. For example, ang Jollibee, magbibigay sila ng say for example, 1 peso per share. So kung meron kang hawak na 1,000 share, no? On that particular moment, na nagbigay ng dividend si Jollibee, abay 1,000 times 1 peso is magkano? 1,000 din yung dividend mo. So that is the concept, no, of dividend and capital gain. So both are two ways po sila paano mag-earn ng investment po natin. So dividend, form of profit sharing po yun. Ma'am Grace, did I nasagot Yes, ba sir. natin Thank you, sir. Welcome po, ma'am. Thank you for that question. Yung ano po, yung mga bago po natin dito sa ating room po. If you have some concerns, Miss Alicia Valdez. Mukhang bago sa paningin ko or sa pandinig ko si Ma'am Alicia Valdez. Are you there, Ma'am Alicia Valdez? Pwede naming marinig or mahingan po kayo ng impression, ma'am, about sa ating mutual fund webinar sa gabing ito po. Or meron ba tayong questions dito sa chat box? Okay. Oh, clap, clap, clap. Hi, Ma'am Grace. Thank you. Wala ata tayong questions sa chat box as well. So go ahead please, mga ma'am, mga sir. Clarify everything po para makapag-decide na po kayo saan kayo gustong mag-invest. Ngayong nalaman nyo na itong kabuuan ni mutual fund. So pwede na kayong mag-invest, no? Kung mga risk taker kayo at long term ang mga horizon nyo, ay di magpunta tayo sa equity fund, no? Na mga mutual fund. Yan. Eh yung mga takot naman talaga kayo, no, na malugi,
May mga conservative po ang mga type ninyo. So kung ayaw ninyong malugi, dito tayo sa mga money market fund or sa mga bond fund. Ayan. Safe po ang ating investment doon. Good evening, Idol Jun. Oy, Sir Idol Herman, kumusta po sir? Good to hear you once again, sir. Go ahead, sir. Meron lang akong gustong i-clarify. Of course po. Anong relationship ng NABPS sa amount or quantity ng stocks? Ang NAVPS po sir, ito po yung price per share ng atin pong mutual fund, no? For example, merong kang ang number of shares mo sa mutual fund is 1,000, ano po? And then yung NAVPS ng mutual fund na yun is 1 peso. So 1,000 na number of shares mo times 1 peso na NAVPS, that is the market value of your investment. So yun po yung pera mo sir, or your paper gain or paper loss. So paper pa lang kasi hindi mo pa nire-redeem yan, di po ba? So that is the NAVPS against the number and your number of shares. Multiply, that is your market value of your investment po. Okay. Kasi Yes, pag pumasok tayo sa Atram, yung pinakita mo kanina, Opo, sir. so nakikita mo lang dun yung amount na tinap up mo. Tapos yung current amount na kung positive or negative. May NAVPS. Oo, yung realized gain or loss. Saan natin makikita yung NAVPS doon? Wala ba doon? Teka, titingnan natin ulit, sir. Hello, good evening. Sir Arnel, I Yes, recognize your voice. Go ahead, sir. Habang hinahanap Sir ko Herman, ito. makadagdag lang po, anong klaseng Go ahead, sir. mutual fund po yung inanuhan niyo? Nag-invest kayo? Equity MD. Atram, Soldivo, or what? Atram sa Seedbox. Okay po. Meron pong Facebook page ang Atram Asset Management. May daily nubs po sila doon. Pwede pong doon tayo magtitingin sa reporting nila. Meron. Yes, makikita natin yan. Ito po yun, Sir Herman, ano? Last yes, na... Okay. Nasa baba. Last NAV, 1.93. Current Okay. unit, ito yung shares ko. Ito yung market value ko. Okay. So meron din, if we are going to get the knobs of each mga bond fund, is kung mag-login tayo sa ating rampware, So bakit 1.023 ngayon ang lumalabas na market value? Ang NAV mo is 1.93. This was way back before pa sir itong pinakita ko na screenshot. Opo. The first time that I had the investment. Pero ngayon of course nag-update na siya, no. Ito po pag magano tayo, ay nakita niyo ba yung screen ko? Hindi. Nakikita ko. Dito sa Ramver po tayo sir, ano? Yes, sa Ramper. Yan. So NAVPS nakita po natin. Oo. Yan, NAVPS. Last NABPS is 1.93. So select mutual fund category. So hindi natin ma-select ang mga mutual fund category dyan, no? And then dito tayo. Atram, ano yung sa'yo sir? Atram. Equity. Ito, MD, i-change mo yung screen share mo. Naka-online ka ba? Opo. Hindi ba nakita? Hindi po. Yan pa rin okay. yung dati mo. Sorry. Saan na ba? Oops. Excuse me.
Yan, nakita na po? Di ba? Okay. In, equity. Okay na ako yan. Tito, Okay, okay okay. na. Saan ba ang Atram Equity? Ang liit ng screen. Palakihin nga natin to. Ayan. Alpha Opportunity. Philippine Equity po. Philippine Equity Opportunity Fund. Sa taas. Yan. One more taas po yan. Oh, ito, One ito, more ito. taas, sir. This one. Yan. Sir, MD Philippine Idol. Opportunity. Ang kanyang NVPS right now, 2.61. Right? Okay. Right. Yeah, 2.6167. Is this the one reflecting in your portfolio, sir? And then yung ito lang, negative 28 talaga ang to date ano niya, return kasi nga sa ating market condition ngayon. Of course, normal lang yan. Oo. But tayo na may talaga may mga investor ng mga mindset. Aba, hindi tayo matatakot niyan, no? Hindi tayo tatakbo niyan, no? Pagkus dadagdagan pa natin 'yan. Money cost or peso cost averaging ang tawag niyan, no? So ngayon napakaganda